Yan, good morning guys. Dito nga napadal nga ako dito sa gawa ng hollow block. Tingnan natin kung paano ba ginagawa yung hollow block. Ayan, okay. Ito, ano to, buhangin saka may simento na ito. Wala pa, lalagyan. Wala pa, lalagyan pa. Ayan na, meron silang makina na hinahalo yung buhangin at saka graba ba yan? Biscours. Bistors? Biscours. Ano yun? Biscours. Biscours. Saka buhangin. Saka buhangin. Giniling na bato. Giniling na bato. Okay. Sa raser. Oo. Ayan. Ito po yung kanyang taga-operator. Guwapong guwapo. Ano to? 60 pieces ang ganito kadami. Ano yan? Kalating sako. Kalating sako lang yan? Oo, kalating sako lang yan. Ayan, ganyan kadami. Oo. Ba, dahil pa. 55 pala. 55 na pala. So, ayan, hahaluin na yan. Okay, yan guys. Pinimix dito mamaya. Anong tawag sa makina ito? Mixer. Ito yung mixer ng ng hollow blockan. Okay. Talagang halong-halo siya, no? Biro mo, ang laki pala, no? Kalating sakong simento, tapos ganyan kadaming... Monty pa nga yan, sa mga inchik. 150 yan. 150 na, ano? Ibig sabihin, Monty pa ang palabas namin yan. pag kaunti lang yung buhangin, mas maganda yung hollow block. Mas matibay. Mas matibay. Ganun ba yun? Ganun katagal naman yung halong yan? Mamaya lalagyan lang mga 15 minutes. Ah, Lalagyan na tubig. 15 minutes. Tutubigan pa yan? Tutubigan na. Okay, sige. Abangan natin guys, Ayan, tinutubigan na nila. Dito, pag hindi ka masipag, dito rin dito. Dito? Pakiyawan ko pinaso to Pakyawan. Pakiyawan. So, nakakailang daan kayo sa maghapon? Pagka kami kasama ko, 500 500 pieces sa isang araw. Dalawa kayo? Dalawa kami. Pero pagka nakakapin nila ko kami isa. Magkano naman ang sa inyo doon? 180 centavos? Oo. Sa 150 sa 150. Paano? 180 pesos sa 150. Tandaan ko kasi. 180 pesos sa 100. So, sa 500, magkano sa 900 sa 500 peraso? 900 pesos. So, dalawa kayo. Alam ko lang ang katulong ko. Katulungan niya pagka walang paso. Pero minsan solo ka. Katulungan siya kung walang paso. Nag-aaral yung katulong mo. So, kalimitan, ikaw lang mag-isa. Okay. Ayan guys, nahahalo na siya. Ayan. Pero, yung katulong mo, magkano naman binibigay mo sa kanya? 300. So, yung sobra sa'yo na. Wow. Okay din naman palang kita dito, no? Sige. Tingnan natin. Abangan natin yung susunod dito. Yung pangalan mo? Alan. Alan Lagrisola. Ayan. Ba yun si Alan mo? Taga Bungahan. Dito sa... Sabi niya sa... Ilang minuto yan hahaluin na ganyan na may tubig? Pagka siya, halo-halo na yung siya. Pag-clear, maraming tubig yan.
Walang time. Basta tansya, Pag mabilis na ano, tatansyahin mo na lang. Okay. ayan na. Basta makikita mo sa time. Okay. Tapos, pagkagaling dito guys, ano na yan, didiretso naman siya dito. Ayan. Ito yung tinatawag na, anong tawag dito? Ito yung tinatawag na hulmahan ng hollow block. Yan, yan. Okay, tingnan natin mamaya kung pagkatapos kung paano ba ito ginagawa. Baka ngayon ko lang naman makikita ang paggagawa ng hollow block eh. Alright, abangan natin guys ha. Ayan guys, pwede na pala itong ganito. Okay. Ayan, mula dun sa mixer, pinatuloy nila dito. Ayan, tapos mula dyan, ilalagay naman dito. Ayan, ayan, papatong dito. Ayan, ilalagyan sila. Kailangan punong-puno. Oo, para Ayan. Tapos meron siya. Para saan yung bakal na yan? para buhatan na. Buhatan. Para mag Ayan. Diba? Hollow block na siya. Ang lupit bilis Tapos dadalhin naman niya doon sa lalagyan. Ayan, mula dito. Apat pala, no? Apat po na ba? Apat ang labas. Ayan, okay. Kinabukasan, papasok ito. Gabi. Okay. Ayan, okay. Lagi siyang may ganyan. Pinakasapin. Guys, ulitin natin. Ayan. Oops. Okay. Yun. Lagay niya na doon sa bilaran para patuyuin. Okay. Ano itong mga nasusobrang to? Kuhanin po mo yan. Sasama pa yan. One more time.
Oo. Oh, di ba? Hollow block na. Bilis, ilan na 'yon? 8. Ngayon ito pang 12 piraso. Kaya naman pala kahit ikaw lang eh, ano? Alam yan, tulong lang ako. Kaya lang, eh di hirap ka nga. Di ba? Kung may katulong ka, di madali-dali ano. Kasi ito, yan ka, paunti na ng paunti. Ilang ano, ilan ang lumalabas dyan sa isang ganyan? 60 piraso. Ba, marami-rami pa pala to. Marami-rami pang lalabas dito. Ang isang timpla pala, ang mabubuong hollow block ay 60 pieces. Ayan o. Ayan. Ano yan? Kailangan dire-diretso? Dahil titigas. Kailangan palang ganyan guys, dire-diretso. Oh. Parang simple lang, pero matigpay. Parang simple lang daw, pero matigtig sa katawan. Kailangan mo ng extra lakas dito pag gawa. Okay. Ayan guys, Alan, maraming salamat sa iyo ha. Salamat sa iyong pagpapaunlak na makunan natin ng video itong paggagawa mo ng hollow block. Okay. Ayan, si Alan po. Kung gusto nyo bumili ng hollow block, ayan, dito lang kayo bumili. Pasama lang kayo sa akin. Alright. Maraming salamat sa iyo, Alan. Thank you very much. Okay.